better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Ang kamot sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Oh, salamat! Philippine Standard Time, it is now 31 minutes makalipas po sa oras ng alas 7 ng gabi. At kayo pa rin po ay nakikinig dito sa programang EDSA, and we are celebrating our 49th year anniversary. May year na, may anniversary pa. 49th anniversary po ng 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Tang? Basic. O kayo nga dalawa ni Duday, ikaw ang sisigaw ng ako nga kailangan pa bang i-memorize? Sige, 1, 2, 3. Duday, ready ka Duday Okay. Kailangan pa bang i-memorize yan? Daw labot tao ni Duday. O sige na mga kabisyo, eto pag-uusapan na po natin to. Eto na, wag na natin patagalin to, pag-usapan na natin to. Bilang ng mga walang love life, unti-unting tumataas daw. Oh no! Eto po ay ayon sa SWS survey base sa inilabas na 2023 fourth quarter survey ng SWS. 19% daw ng mga Pinoy ang nagsasabing wala silang love life. Wow! Higit na mataas daw ito kumpara sa datos na nakalap nila noong 2002 na meron lamang 10%. Aba, maraming nagiging single. Okay, Tang, wag na natin patagalin to. Logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan para mahimasmasan. Logika na yan! Logika na yan! Alright mga kabisyo, logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Angkol! Ikaw ba kasama ka dun sa 19% na Pinoy na walang jowa? Malamang mga kabisyo, marami sa atin ang nag-iisip pag may nakakausap kang tao na nalaman mong walang jowa, mapapatanong ka na, bakit wala ka pang jowa? Tatanungin mo agad, di ba? Tapos tatanungin mo, uy, ilang taong ka na? Ba't wala ka pa rin jowa? Di ba? Well, hindi ba pwedeng choice niya na hindi siya magjowa, na ini-enjoy niya lang yung buhay single? Mga kabisyo, in many cultures po, there is often a assumption na ang mga tao should be in a romantic relationship pag dumating siya sa ganitong edad sa buhay niya. Well, ang danger lang dito mga kabisyo sa mga taong ito dahil sa peer pressure na nangyayari, napipilitan po silang mag-asawa kasi may edad na nga sila, dapat nang mag-asawa, kaya ang ending, dahil pinilit, dahil minadali, ang napangasawa, ano Tang? Palahubog! At hindi lang palahubog, nananakit pa ng ng asawa. Diba? Pero mga kabisyo, kung batayan naman ang ito po, ang pagbabatayan po natin, ano ba ang pagbabatayan na kinakailangan mo mag-asawa? Meron po dyan nagsasabi ng tinatawag nilang love and companionship, yung legal benefits. Pero bakit nga ba natin kailangan mag-asawa? Ito po ang batayan na tinuturo naman ng Bible. Ang rason po ng kinakailangan mo mag-asawa ay makikita po natin yun sa 1 Corinthians chapter 7 verse 2. Sabi po dito, ngunit dahil sa lumalaganap ang pakikiapid. Oh no!
bawat lalaki o babae ay dapat magkaroon ng sariling asawa. Ayan, Col. Malinaw na malinaw, kaya ka dapat mag-asawa para pag nakaramdam ka ng init ng katawan, ikis-kis mo sa asawa mo, hindi sa ibang babae. Naintindihan mo? Malinaw? Entiendes? Oh, Bible lang nagsabi nun, hindi ako ha. Kaya kinakailangan mag-asawa ang isang lalaki o isang babae dahil lumalaganap na ang pakikiapid. Halalagot ka! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!